Hello, hello, mega shout out, sister. Sister Maribel, health tips. Hello, good morning, mega shout out to you. Thank you sa tamsak, sister. Good morning, have a good day. God bless you. Thank you for coming to my live stream. Thank you so much. Have a blessed day. Same to you. Mega shout out. Thank you so much, Maribel. Mega shout out to Maribel Health Tips. Thank you. Libre mo ba naman po ako, sis? Ako lang, sis, usa. Wala pa sila. Magbunutan tayo ng pangalan. Tapos, ang mabunot, bibigyan ko ng 5 hours. Cute ka, ayo ra, oy. Shout out, host. Mega shout out, Waray channel. Thank you. Maglalaro naman tayo, maglalaro kung sino ang mabunot ang pangalan, merong 5 hours. Ang unang dumating ay si Maribel Health Tips. Isusulat ko na ang pangalan mo, ilalagay ko sa loob ng box. Mamaya irarapol draw natin. Mega shout out Maribel Health Tips. Salamat, sis. Mega shout out Lenmi. Mega shout out sa'yo, sister. Mayroon tayong parapol draw. Isusulat ko ang mga pangalan nyo. Magbubunot tayo. Ang mabunutan mayroon 5 hours. Pangatlo si Waray. Pangatlo si Sis Lenny. Tamsak na host. Thank you so much, Len. Sa tamsak. Thank you sa 2 billion viewers dyan. Thank you so much. Kukuha lang ako ng ballpen.
Hello, hello, mega shoutout. Nandito na yung lalagyan ko ng mga pangalan nyo. Nandito na. Hello, hello, mega shoutout Leonora Carreño. Thank you sa tamsak, sister. Maglalaro tayo, Miss Nice Nice. Hello, hello. Mega shoutout sa inyo. Mega shoutout sa inyong lahat. Hello, hello, Reyna Lane. Mega shoutout Ronalyn family. Mega shoutout. Isusulat ko ang pangalan mo pag nabunutan. Mayroon watch hour. I-play ko kayo. Hello, hello, hello. Good morning, good morning, good morning. Nasaan na yung...
Good morning, good morning, good morning. Ang unang mabubunot, first bonot, first hour. Second bonot, 2 hours. Third bonot, 3 hours. Ang pang-apat na bonus, 4 hours. Hello, miga-miga shout out ha. Bitin siguro sisi. Nga naman, nice. Congratulations again, nice. Ang dami mong tao kagabi, nakakalola. Kailan kaya kami magkakaroon ng ganun karami? Pag pumuti na ang uwak. Ang unang pumasok ay si Sister Maribel. Susulat ko ang pangalan niya. Maribel Health Tips Sister. Ito na ang unang pangalan. Iro-roll ko. Miga shout out sa 6 billion na nandyan. Ang una ay si Maribel Health Tips. Ipapasok ko dito. Walang laman yan ha. Tingnan nyo guys, walang laman yan ha. Papasok ko to ha. Si Maribel, ang una. Hawakan mo, Bear. Ang kasunod ay si Sinong kasunod ni Sister Maribel? Si Waray Channel. Mega shout out Oscar. Thank you. Pangalawa kong ihuhulog ay si Waray Channel. Lenmi, thank you sa tamsak, sister. Bunot ang pangalan, may watch hour. Pangalawa si Waray. Ang pangatlo si Lenmi.
Nel Luis. Mega shout out Lenmi. Thank you sa tamsak. Iyan ang pangatlo pangalan mo, Lenmi. Dropbox. Mega shout out. Thank you sa 7 billion viewers. Thank you. Pagkatunod, si Miss Nice, si Oscar, si DM. Hi, mega shout out DM. Thank you sa tamsak. Thank you so much. Mega shout out. Han, tawagan mo muna ako saglit. Mega shout out Waray channel. Pinapatawag ka muna sa honey mo. Saglit lang daw. Tawagan mo muna yun. Ito kay MD. Oh, sa 5 billion viewers. Linis pa ako. Mamaya na daw, Oscar. Naglilinis pa siya ng CR. Oscar. Mega shout out Miss Nice. Thumbs up na host. Salamat. Thank you sa 6 billion viewers dyan. Oscar, bakit daw? Ito kay kay Oscar name. Next kay Nice, Miss Nice. Miss Nice. Hello, mega shout out sa 8 billion viewers. Thank you so much. Thank you sa thumbs up mga babes, mga sister. Mega shout out Leonora. Thank you sa thumbs up. Ito kay Nice. Hello, mega shout out sa 9 billion viewers dyan. Hi, Ronaldin family. Welcome to my live stream. Thank you. Welcome. Magpapabunot ako. My watch hour. Isusulat ko mga pangalan nyo. Ipapasok, ilalagay ko dito. Tapos irarapol natin. Thank you sa tamsak mga sister. Miss Nice. Hello. Thank you Sister Ronaldin family sa tamsak. Thank you sister. God bless you.
Have a nice day. Have a nice day sa inyong lahat. Kanino to? Kay Leonora, Sister Leonora. Ronalyn family. Sister Ronalyn family. Wag muna kayong umalis dyan. Tambay-tambay muna. Maglalaro tayo. Migam shout out. Ito kay Sister Ronalyn family name. Hihi lalabs, di pa ako natulog. Sis nice, hindi pa natulog yung lalabs mo. Hello, Jodita Vlog. Thank you, sister. Thank you for maraming salamat sa pagbisita sa LS School. Thank you so much. God bless. God bless you everyone. Mega shout out. Faith and Hope Vlog channel. Thank you. Mega shout out host. Mega shout out din sa iyo, Sister Faith and Hope Vlog. Isusulat ito, name mo. Panalunan dito, panalo dito ay ito ang pangalan. Hello. Mega shout out. Next, Judita. Sister Judita. Ronalyn family. Mga pamember ka lang sa kanya. May sugod bahay na siya. Ikaw talaga, sister, nice. Kailan pa kaya? Judita Vlog. Nako mareng, dako imong nakuha kagabi na watch hour kay perting daghanang tawo. Magkano sa pesos yun? 50 ringgit yung sis. Hello. Mega shout out Alfred. Isusulat ko yung pangalan mo. Pag nabunot, mananalo ka ng watch hour. Alfred. Mega shout out Alfredo.
Mega shout out Alfredo. Mega shout out Iniska Raman channel. Hello, mega shout out Sister Gil and Kyle vlog. Mega shout out. Thank you for coming to my live stream. GM channel. Hello. Mega shout out GM channel. Good morning host. Good morning to you. Thank you sa tamsak GM. Thank you sa Toslok. Sinong palaro yan host? Watch hour or load? Ang una nating kaso sa ano pa yung magbubukas dito yung bilihan ng load eh. Sa June pa, sa June 1 makakapaghintay kayo sa June 1 pero kunti lang kay di pa man tayo muni 50 load lang. Kunti lang 50 load lang ang ano ko palaro sa load. Si Sister Girl and family. Ay. Sister Kyle vlog. Sister Gil Kyle vlog. Mayroon tayong load sa Pinas. Yung dating nakalista lang yan dito pag pumunta ako sa Lucky Plaza, ibibili ko yung napanalunan yung load. Killing fun. Next GM channel. Next GM channel. Sulat ko yung mga pangalan ngayon na pumasok. Yung pumasok ngayon, isusulat ko yung mga pangalan nyo. Isusulat ko mga pangalan nyo ngayon. Ano ngayon? 5. Maganda pag maraming taong isusulat. Nasaan na si Alfred? Nasaan ang pangalan ni Alfred dito? Si Ronalyn. Si Anishka Raman. Anishka. Ito, nandito ng pangalan mo, sister. Sige, pasok lang kayo para mailista ang mga pangalan nyo. Paparapol tayo. Magpaparapol tayo sa Wednesday na tayo magpaparapol, guys. Isusulat ko ang pangalan nyo. May iba tayong laro mamaya. Kasi maganda pag maraming nakasulat dito. Sigil.
Hello. Love. Si JK. Sino to si JKQ? La Femme. JK. Kay La Femme. Sana si Alfred. Hello. Mega shout out, Madam Chief, Madam Kat. Mega shout out, Chief, Madam Kat. Thank you for coming to my live stream. Thank you sa thumbs up po. Nagaan busy na rin ako sa sa watch hour. Maraming salamat po sa pagdalaw. Mega shoutout Ezekiel Asher TV. Good morning sa iyo, Sisi. Kumusta na si baby? Ezekiel Asher TV, nandito yung pangalan mo. Magpaparapol tayo. Load at saka watch hour to, mga sis. Miss Nice. Tulog siya. Host, libat gyud. Matulog sa ko-host. Libat gyud ko. Sige, thank you sa patambay ng mo dyan. Thank you, tambay. Nagtantrum host. Napatulog ko din. Ingana host. Binilhan na doyan. Baka hindi niya type yung doyan, type niya yung kinakarga siya, inuuyog-uyog kasi ganyan ang ibang bata. Minaw lang ko nimo. Thank you Sister Ezekiel. Thank you. Mega shoutout sa inyong lahat. Sinong palaro yan, host? Hours or load? Watch hour at saka load. Palaro ko. Hi, mega shoutout MD channel. Mega shoutout. Magpapalaro ako. Ilalagay ko yung pangalan mo. Palaro ko load at saka watch hour. Thank you MD channel sa pagbisita sa ko. Shout out ho. Mega shout out. Nandito ang pangalan mo.
Kasali to, lahat na papasok, kasali. Hello, hello. Mega shoutout sa inyong lahat na nandyan. Anishka Raman channel. Alfredo. Alfredo Aranas. Renas. Hello, hello. Ang pumasok ngayon at saka ang pumasok bukas, ililista kasali sa bunot. Maganda ang maraming pangalan, maraming bunot. Bukas maglilista rin ng pangalan. GM, BG lang host. Salamat GM channel sa pa-BG. Miga shoutout to. Una tayong palaro. Kasi marami akong mga kaibigan dyan na taga Malaysia. Marami akong kaibigan dyan na taga Malaysia. Hulaan nyo kung anong number nito. 5 ringgit. Hulaan nyo kung anong number, 5 ringgit. 5 ringgit, hulaan nyo kung anong dulo ng numero. ₱5. Hindi.
Hindi, hindi. Wala pa, wala pa. Wala pa. Sulat lang, wala pa, wala pa. Ang unang palaro, mayroon 1 hours. Malaki na rin yun, 1 oras. One hours ang mapapanalunan. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Hula, hula, hula. Thank you, thank you, thank you sa 10 billion viewers ko dyan. Ano naman? Hula, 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 hula. 78. 30, hindi. 40, hindi. 50, hindi. 60, hindi. 70, hindi. 80, hindi. 90, hindi. 10, hindi. 34, hindi. 56, hindi. Agoy. 50, 56, hindi. 50, 60, 70, hindi. 80, hindi. 90, hindi. 10, 34, 56, hindi. 78, hindi. 34, hindi. 25, hindi. 09, hindi. 08, hindi. 60, hindi. 46, hindi. 76. 76. May nanalo na. 12, 19, 25, 40, 41. May nanalo na, may nanalo. May nanalo na, may nanalo na si Nice Nice. May nanalo na si Nice Nice.
Thank you, congratulations, nanalo si Nice Nice, 1 hour. $76, oh. Congrats, anong number nanalo? 76. 76 ang nanalo. 75. 78, Ezekiel. 51. Anong number nanalo? 76. Ito, pangalawang games. Ito. Hulaan, anong numero? Nice, nanalo ka. Congrats. Oh, may pangalawang games na tayo. Si Nice ang nanalo, 76, nahulaan niya. Sumilip ako 83. Saan? Saan ka sumilip? Okay, Sister Ezekiel, thank you sa pabiji. 83, saan ka sumilip? Waray 83. Waray 83, waray. Diri 83. Pangalawang laro na tayo. Malaysia Money, ha? Malaysia Money. 41, hindi. 60, hindi. Hindi. Wala. 19, hindi. 07, hindi. 03, hindi. 03, hindi. 77, hindi. 66, hindi. Wala pa. Wala. Pa. Wala. 78, wala. 75, 74, wala. 14, wala. 24, wala. 46, wala. 71, wala. 17, 19, wala.
23, 21, wala. 89, wala. Miga shoutout sa 11 viewers na nandyan. 89, wala. 01, wala. Wala pa may nanalo. Wala. 63, wala. 68, wala. $45, wala. 14, wala. 06, wala. 64, 62, wala. 109, wala. Ano ito hiya? 1 ringgit, 1 ringgit. Malaysian, 1 ringgit. Hulaan kung ano ang dulo ng numero. 1 ringgit. Wala. 12, 40, 10, 30, 20, wala. 1 ringgit. 20, wala. $10, 30, 20, 34, 42, wala. 15, wala. 31, wala. 63, wala. Ringgit, 1 ringgit. Mga taga Malaysian, hulaan nyo. 41, wala. 42, 05. 43, 51, wala. 43, wala. 51, wala. 69, wala. 71, wala. 79, wala. 07, wala. 49, wala. 59, wala. 68, Oscar, wala. Ezekiel 39, hindi. 18, hindi. Lower. Basta. 44, hindi. 54, hindi. Mga taga Malaysian, ringgit ito. 1 ringgit. 12. Meron na kanina malapit na mahulaan. $44, $54, $55, $12, $34, $33, $01. Clue. Hindi na kailangan ng clue. Malapit na makakuha. Kunti. Meron na dyan kunti ng malapit na makuha. Yung numero. 21, 48. Wala. 25, Ezekiel 38, 13, 15, 37, 00, wala. 48, wala. Ezekiel 48, wala. 14, 47, 10, 11,
Muntik-muntikan na. 11, 09, 89, 98, wala. 89, 89, 89, 98, wala. 40, wala. 15, wala. 15, 15, 41, wala. 18, Oscar, wala. Malapit nang makahula. Hindi ko lang papangalanan kasi tsak na mahuhulaan na. Oscar, 18. Waray-waray, 41. 08, 07, 06. GM channel, mega shoutout unsa mana imo tanong host. Ito hulaan ang dulong numero nito, 1 ringgit. Dulo ng numero, hulaan, ringgit, 1 ringgit. 06, 03, 16, 3, 3, 15, 06, 19, 13. Kanina doon sa taas, muntik-muntikan na mahulihan, muntik na tsamba, kunti na lang, her lang. Mega shoutout sis Binwini. Thank you sa pabiji. Hulaan mo, 1 ringgit huli ng numero. Yung dulo ng numero hulaan. 55, 14, 12, hindi. Pasti lang pagkalisod anang imong gipahula. malapit na mahulaan. Anuhan ko yung pangalan dito para nyo i-clue kung sino muntik na makahula. Muntik na mahulaan ni Oscar, Talaga si Oscar. GM channel 05, hindi. Muntik na mahulaan ni Oscar. 13, 84, 06, 07, hindi. 08, 11, 15, hindi. Ang numero pataas, hindi pababa. Ang bigyan ko kayo ng clue, hindi mababa nga numero. Pataas. Hindi. Ayun, muntik na. muntik na, muntik na matsambahan. 69, Catherine. 63, GM. 61, Oscar. 69, 82, 33, 51, 53, 71, 72, 63. Hindi, 72, 91, Oscar. 71, 42. Muntik-muntikan na manalo. Ito si Oscar, muntik-muntikan na si Oscar. Mega shout out Tik. Thank you for coming to my live stream. $73, 75, Ezekiel 75. 73, 81, 91, Oscar 61. 80, 99, 44, 99, 99, 45, 62, 45, 54,
Oh, may nanalo na. May nanalo na. May nanalo na. Congratulations! Si Ezekiel Asher TV ang nanalo. Yay! $67, Ezekiel. Ikaw ang nanalo. 67. Ezekiel Asher TV ang nanalo. 67. Congrats. Si Oscar, daan-daanan na lang ng Oscar. 63. May ano siya dito, may sinulat siya ditong 6. Si GM may 67 si Oscar, may 66 si Oscar na ano, muntik-muntikan na 66. 66, isa na lang. Kaya sabi ko muntikan na ni Oscar mahulaan. Anong numero? 67. Wow, nahulaan na ni Sister Ezekiel Asher TV. 67. Ayan o. Nanalo ka ng 2 oras. Pataas tayo. Ezekiel. Magkapatid nga naman, taga Malaysia. Kaya ang bilis mahulaan yung pera. Ano host? Anong number? 67 ang lumabas. Ang 67. Tama ka, Ezekiel Asher TV. Hi, mega shout out dyan. May parapol draw ako sa Wednesday. Isusulat ko lahat ng pumasok ngayong araw. Isusulat ko mga pangalan nyo. Ang papremyo ko is 5 hours at saka load. Isusulat ko yung mga pangalan na pumasok ngayon dito. Wow, hehe. Bonggang-bongga. Mag-ready na ko, host. Oh. Alas 12 na ba, te? Mega shout out dyan. Hello, good morning. Musta host? Okay ra. Kumusta rin ikaw? Mega shout out Joan. Bermoy. Sheena di Jamo. Direra ni Aho Ninja. GM channel, pwede ba mag-ninja host? Haha. Oo naman. Pwede. Kasali kahit mga ano.
Hello, ito naman is 20 ringgit. 20 ringgit. Hulaan nyo tong 20 ringgit. Ang numero, go, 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 go. 20 ringgit ang numero. Go, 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 go. Pahingi ng ninja host. Oh, sige, mamaya pagkatapos ko, i-ano ko sa'yo yung ninja ko. Nakadikit ka na sa akin, Juan. Balikan kita mamaya. Mega shoutout waray-waray, kuskus ka na ng CR. Jacket, o sige. First time mo pumunta, Juan Bermoy. 17, hindi, wala pang nanalo, wala pa. Thank you. Bigyan kita ng jacket, Juan. Opo, first time. Oh, sige, inanuhan na kita, sister. Nilagyan na kita ng jacket. Wala pang nanalo, wala. Wala pa. Leonora 30, wala. 20. Pangatlong games na tayo, 32, wala. Hi, Ezekiel Asher TV, Leonora 33, Juan Bermoy, Juan Bermoy, Jackie Toast, oh. Naan na. Oh, mega shout out Unin. Leonora. Isusulat ko ang pangalan ni Unin. Mega shout out Forgalidad. Unin Forgalidad. Paano pag-pronounce niya? 41, hindi. Wala pa may nanalo. Unin, pa-jacket host. Sige, wait lang ha, brother. Isulat ko muna yung pangalan mo para masali ka sa draw. Sa raffle draw. Ito, wala pa may nanalo. Patulong Road to 500. Oh, mega shout out mga sister yun nandyan. Dikitan nyo si Brother Onion. Forgalidad, Patulong Road to 500. Hello. Brother, mga legit yung nandyan, babalikan kanyan. Unahan mo na lang sila. Kasi mga busy sila ngayon tanghalian kasi nagluluto ng lunch time. Unahan mo na lang sila, brother. Babalikan kanyan, sure. Mga legit yung mga kaibigan ko na nandyan. Lahat yan sila dyan, mga legit yan. 59, wala pang nanalo. Wala, 63, wala pa. Ang mabunutan ngayon is 3 hours. Ang mabunutan ngayon 3 oras. Wala pang nanalo.
Brother Onin, unahan mo na lang sila brother kasi mga busy sila nagluluto. Sure, 100% babalikan kanila. Mamayang gabi, unahan mo ako tapos mamayang gabi, balikan kita. 69, wala. 15, 69, 65, 64, 63, wala. 62, wala. 55, sige po. Unahan mo na lang sila kasi mga busy. 55, wala. 78, wala. $55, wala. 78, wala. Hello? Jenady. Mega shout out. Hey na. Thank you sa pabidji. Ano po ba laro? Yung laro o hulaan mo yung 20 ringgit, yung dulo ng numero. 20 ringgit. Hulaan yung may mapapanalunan ang panalo mo 3 oras. 75 hindi. 55 hindi. 69 hindi. 66 hindi. 69 hindi. 55 hindi. 78 hindi. 75 hindi. 11 hindi. I-check ko nga. I-check ko yung numero. Wala pang nanalo. Wala pang may nanalo. 75, 11, 12. Hindi mababang numero. Dan Juan Bermoy. Mega shout out Juan Berm. Tapos na daw sa'yo si Unin. 10 hindi. 95 hindi. Mapapanalunan 3 oras. Ezekiel Asher TV dan na po. O sige lang brother Onin kasi may alaga alaga kasi siyang bata kaya nagpapakain pa yun siya. Hintayin mo lang yung sa'yo. Mga legit yan dyan, mga kaibigan ko. Balikan kanila niyan pag nagpapakain pa yun ng anak niya. Sige, mega shout out sa'yo, maya balikan kita. Juan, hindi, 98, hindi, 95, hindi. 96, hindi. 95, hindi. 95, hindi. 94, hindi. 96, hindi. Bisaya co-host. Bisaya. Mga bisdak na diri tanan. Mga bisdak na diri tanan dong. Sige, pwede ka magbisaya diha dong. Kay mga bisdak na dako diha dong. Mga dagkog mga bisdak na diha tanan. 92, 90, hindi. Alam ko mananalo dito si Juan. 99 hindi, 91 hindi. Nasaan na yung iba? Sige na, bilis. Baka maunahan kayo ni Juan. Juan! Go! 91. Asher. Juan, 90, 76. Anishka Raman, channel 05. Anishka Raman. May nanalo na. Congratulations.
Halo, halo, may nanalo. May nanalo na. Muntik-muntikan na si Sis Juan manalo. May nanalo na. Ang numero ay 99. Done na. May nanalo na. Si Anishka Raman. Anishka Raman, nanalo ka na naman ng 3 oras. Congratulations. Kaya nga, muntikan ka na, Juan. Kunti na lang, isang numero na lang. Sige, mayroon pa naman. Haha. Congratulations! Yehe! Nanalo na pud kanday. Ano yung 3 oras, host? I-play ko yung ano mo ng 3 oras. Yung playlist mo. Yun ang panalo mo. I-play ko yung playlist mo ng 3 oras. Ganon. Ayan, ang tamang sagot. Ayan, oh. Yehe, ganon, sayang. Sige, meron pa naman akong game, sister. Meron pa akong palaro. Nanalo na pud ko, host. Oh, kay bright man ka. Naa may daghang mga bright diha, mga bisdak. Nahurot ng akong ano. Oh, ito naman. 100 pesos. $100. Go, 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 go. 3 oras. Ikapila naman na Ikaupat na games na, ikaupat na ito na laro. Tamsak, Angelica Carino, thank you sa tamsak, sister. Thank you sa tamsak. Ikapila naman na, ikaupat na ng duwa. Kini, hulaan ni. 100 pesos. Ang dolo ng 100. Nakita nyo, no? Nakita nyo ba yung number? Parang nakita nyo yata eh. Papalitan ko. Pa-intra host. Oh, kasali ka dyan. Sali. Lahat na nandyan, kasali. Palitan ko to kasi nakita nyo yung numero. Nabuksan ko kasi. Hindi nyo nakita? Sure ba?
Oh, ito, Jess, ringgit. Sandali ang... Wala, wala. Wala pa. Wa pa may nanalo. Wa pa. Wala, 64, wala, 63, wala, 62, wala. Twelve 780545, wala. Wala. 7805346545, wala. 00, 89, 13, 12, wala. Panhatag palihog og jacket. Okay. Sige. Wait lang ha. Wait ha, John. Naana John, gibutangan tanak kag jacket. John, naanay nanalo sa taas. 34, 05, 65, 45. Joan, 85. Sino bang unang nanalo dito? May nanalo na si John Caballero Vlog 90. Siyang nauna, di ba? Oh, siya nga nauna. Si John. John, nanalo ka ng 3 oras. $109. Mega shoutout. May nanalo na si John. Mega shoutout John. Congratulations. You win. Nakakatsamba gihapon.
ko. Oh, thanks ko. Nakachamba ka, brother. Nawan, i-play kita ng 3 oras. Yehe! Panalo si Brother John John. Kapapasok lang niya, nanalo siya agad. Ang galing naman. Ang galing ni Brother Junjun. Salamat host. You're welcome. Ang swerte mo, kapapasok mo lang, nanalo ka agad. Next. Ito. Nanalo ka. Ayan o. 90. Sunod. Next. Next, $2. Singapore. Hulaan ang dulo no numero. Ang galing-galing naman ng mga ano ko dyan. Ang galing-galing. Ang galing manhula. Ang galing manhula. Miga shout out sa 10 billion viewers dyan. $20, hindi. Miga shout out. Sige na, hula na. John, 20, hindi. Miga shout out. 29, hindi.
Mega mega shoutout. Nasaan ka na, Oscar? Sumali ka na dito sa palaro. 20 hindi. 29 hindi. John, congratulations, nanalo ka uli. Nanalo ka uli, John. Nanalo ka ng 2 oras. Tingin nga. Sagot mo. Oh, hindi pa pala. Akala ko. Hindi pa pala. Wala pa. Wala. Naduling ako. Sorry. Akala ko nandyan na. 20, 29, 30, 02, 92, 03, 21. Wala pa pala, John. Akala ko nanalo ka na. Naduling ako. Sorry. Nagkamali ako sa pagtingin ng hindi pa pala. $92. Wala pa. Akala ko nanalo na uli. Akala ko nga rin eh. Nagkamali ako. 1, hindi. $89, hindi. $04, hindi. Wala pa. 34, wala. 36, wala. Huwag kang humili. $498, wala. $456, wala. $34, wala. $11, wala. 0689, wala. Malang. 456, wala. Anishka. $11, wala. Herpa. Sis Winnie. Thank you sa pabiji, sister. Na mayroon ako dyan siyam ang viewers.
9 billion viewers, 10 billion viewers. Herpa, Sis Vin. Thank you sa pabiji, Sister Vin Winnie. 34. Herpa, 9. Hindi. Wala. 98, wala. 89, wala. Wala. 96, wala. Nine, 98, wala. 96, wala. 34, 11. Herpa, 09. Hindi mababang numero. 87. 87, hindi. BGK. Easy Clasher TV, BG lang. Thank you, sister. Sister, thank you sa pa-BG. Eighty-seven, wala. 98. 69, hindi. 69, hindi. Junjun. 70, hindi. 09, 69, 70, 71, 83, wala. Mega shoutout Lenmi. Thank you sa pa-BG. 7200 Maribel Health Tips, hindi. Host, buti pa. Buhi pa.
32, Maribel Health Tips, hindi. Thank you sa pa-PJ. Ano? 32, 65, 96, hindi. Mayroon dyan, malapit na mahulaan. Malapit na mahulaan, no? Ayun, no? 96, 99, 20, 97, 97, 97. Malapit na mahulaan, no? Ayun, no? Doon, no? Sa taas, oh. Kunti na lang. 24, hindi. Si Junjun yata yun, eh. 98, hindi. Muntik na mahulaan ni Junjun, no? Maribel, 33, hindi. Pataas sis, pataas sis, hindi pa baba sis. Pataas. 95. Hindi. Hindi siya pababa, hindi mababa numero. 99, hindi. 96, hindi. Muntik na mahulaan ni Junjun. 0, hindi. Hindi, 11, hindi. Hindi pababa. 90, hindi. 90, hindi. 11, hindi. Mababa na masyado yan. 93, hindi. Ayun na, si Maribel, healthy, muntik na. 92, hindi. Hindi, wala. Malapit na. Malapit na mahulaan. Hindi. 32, hindi. Pababa ka ng pababa. Sis Anis. Ayun na, may nanalo na. This is Maribel. Congratulations, nanalo na si Sis Maribel. Nanalo ka, Sis Maribel, nanalo ka. Parang may nanalo na dito eh. Ayan nga, mayroon na nga. Si Sis Maribel Health Tips, nanalo ka ng 3 oras. Iti ang sagot mo, iti. Iti.
mega shout out, nanalo na si Sister Maribel Health Tips. Congratulations. Sis, yung what ko sa ikaw ninja mo ito, diba, Tisi Raman? Sige, ilalagay ko doon. Panalo mo. Nanalo ka na naman. 2 bisis ka na nanalo. Ngayon, nanalo ka. Okay. Anis ka Raman, sis, yung watuwa ko. Lagay mo kay Tisi Raman, please. Salamat. Okay, sister. 2 na panalo mo. May 6 hours ka na naman. Yung nanalo ngayon, 80. Magkaiba yun, diba? Si Maribel ang nanalo ngayon 3 hours. Akala ko si 3 hours. Ang nanalo ngayon, si Sister Maribel, 80 ang sagot niya. Maribel Health Tips, 3 hours. Hindi pala ikaw, Tisi Raman. 3 hours lang pala imo. Akala ko ikaw nanalo ngayon. Sige, ilagay ko doon. Congratulations. Ang nanalo ngayon ay si ate. Charge mo muna, brother. Tatlong oras pala sa'yo, sis. Salamat sa 18 billion viewers na nandyan. At saka yung nagpapabidji na ako playlist, sis. Okay, sis. Mauni imong YT. I-ano mo sa messenger ko. Sige. Tama, sis. Ang panalo mo is, ang numero dito is 80. Ayan 80. Ayan Congratulations, sister. I-ano mo na lang sa messenger ko, i-play kita. Hulaan nyo, bagay ito, bagay. Nandito sa loob, bagay. Bagay ginagamit ng tao. Dile cellphone.
ako messenger kampilan kundisa. Lotion dili, charger dili. Charger dili na.
May nanalo na. Kain tayo, host. Damong salamat. Mukaon na pud ko. Dili lotion, dili charger, dili cellphone. Hello, GM channel. Thank you sa pabiji dyan. Thank you sa 6 billion viewers ko. Thank you sa pagbiji sa lahat. Kakain muna ako ha, mga pangga, kain muna ako. Dyan muna kayo. Wala na naglaro, wala na naghumula nito. Mamaya naman kain muna tayo mga friend, kain muna tayo mga friend. Kain tayo ho, sabi ni Len May. Maraming salamat sis, kakain na rin ako, baba muna ako, iwanan ko muna to dito. Salamat sa mga nandyan nyo na nakatambay sa akin. Maya natin ituloy pagkatapos kumain yung laro.
Hello, mega shout out. Wala na. Nahurot na ang mga tao. Miss, nice. Pumunta ka doon sa LS ni Ate Telma. Nandoon si brother Prophet Bright. Hindi mo daw siya tinawag kahapon. Hindi mo shinout out yung pangalan niya. Nagsisilo siya. Asa naman ng tao dire? Miss Nice. Hello, Miss Nice. Diyos ko, Marimar. Wa dire si Marimar. Toa gitana ni Sergio. Pumunta ako sa baba sa kusina, kumain ako ga. Hello. Thank you sa 4 billion viewers dyan. Nangalagas na. Paita oy, kinsa na adiha upat. Hello, mega shout out. Hello, thank you sa pabiji ate. Saina, di jamo. Hello, bumalik si GM channel. Nice. Nakasistelma na sila. Ha. Maulage. Okay lang yan, nandyan yung ninja. Wa pa man ko duha ka oras. Hello. Usmar, nandyan ka pa, Usmar? Wala na si Usmar, nandun na sa ibang planeta. Jay. Anas Karaman. Pagkatapos ko katapos ng LS ko, i-play kita. 3 oras na napanalunan mo.
Sinagad na niya lahat ng oras sa kanya, no? Hindi niya iniisip yung iba naman. Ano. Hello, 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 how are you? Hello, hello, mega shout out sa 5 billion viewers ko dyan. Maraming salamat mga sisi, mga bisdak, matataba at magaganda. Mabubuslak ang mga kilakar. Naapa ko dire. Daghang salamat ate. Si Yan na ani mo. Naapa ko dire. Salamat, salamat. Mga bisdak, marasalamat sa BG GM channel. Nag-play ako kay Lady Hiraji. Hi. Thank you sa 6 billion viewers dyan. Maraming salamat sa 20 thumbs up guys. I love you guys. Thank you sa support.
sa aking YouTube. Kahit maliit pa, dahil nawala na yung aking isa is ganun talaga. So, start from the start. Start from the start. Start to zero. So, yun ang nangyari. So, yun guys, salamat sa support. Shoutout pala sa sa GM channel host out ko muna, paandarin ko na lang unya. Sige, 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 bro. Thank you. Maraming salamat, GM channel. Thank you so much. God bless you. Ingat po kayo. Ingat po kayo. Maraming salamat po. Thanks a lot. Anish Karaman channel, natawa siya sa akin. Ha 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 ha. Sure diha host ha. Ha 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 ha. Sure diha ha. Sure diha host be. Naapa ko dire. GM channel BG. Host out ko muna. Paandarin ko na lang onya. Okay. Bye-bye. Lenny, nice. Maulag. 1 hour and 15 minutes. 16.
Naa ako diri host ha. Salamat. Miss Nice Nice, thank you. Bumalik ka na. Harang ulit, sabi ni Miss Winnie and Family. Thank you sis Nice. Miss Nice Nice sa pagbabalik. Bonggam bongga host, asa naman sila? Tuas sila dito kay Ate Telma. I'm back. DM. Thank you sa pagbabalik. Thank you so much. Ganyan bigyo, lada hiragin dan sa bahay. Ganyan bigyo, tuabi dito si China ha? Dito si China. Rapid right. Rapid display. Family ay Host, asa naman sila? Tuas sila dito kay Ate Telma. Mala, 1 hour and 19 minutes na. Salamat sa host. I'm back. Thank you, brother DM. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. Thank you sa pabiji. Gabriel Vlog, Bitbit and Family, kitang-kita. Una, madam, salamat. Kita na lang yan. Guys, ang susunod po sa akin, guys, si Bitbit and Family, mag-i-LS po siya pagkatapos po. Puntahan po natin siya, guys. Marami din po kayong makukuha doong mga tulingan at saka mga lapu-lapu na isda sa kanya. Hello, mga babes. Thank you so much sa suporta nyo. Ganyan bigyo lang po, Ate Rose. Maraming salamat po. Lahat ng nagbibigay. Lalo si Gina. Si Gina ni Amo kasi hindi Hiragi, nagpapanak po sa'yo ng kanyang link. Pahanap namin si Sai. Hindi Hiragi, balik ko dalawa. Ayan, balik ni ano, hindi Hiragi, dalawa po. Dalawa po ang balik niya. Pahanap po. Ayan. Bitbit, nagkukot na kayo na. Nag-ready na kayo na. Dali naman Bitbit, nag-ready kayo. Iyang laptop na rin ang kita pa. Ako mag-gaya. Kinahanglan. Pag nag-umpisa ako ngayon, kailangan 15 minutes or 30 minutes. Usa din mo. Buksan. Maraming salamat po. At Didi Hiragi, sabi niya yan, thank you, channel. With an out vlog, Gabriel Choco, congrats in advance po. Rabbit Bright, nice vlog, good morning. Rabbit, nice vlog ako. Tapos sa host, natahanay si Nice. Good night, si Rabbit Bright, nagreklamo siya, wala siya makabot sa gabi eh. Congratulations kay Nice. Muni na siya. Ang dami niyang tao kagabi. Rabbit Bright, hello my friend, sabi ni Nice vlog. Gabriel vlog, with a no vlog,
Thank you, Len Len Me. Thank you, Len Len Me. Alam ka, ano na to? Ako'y, alam ka to. Binuang, ako'y. Oh, tangi. Ako'y. Ano ko, wala sa pag-charge. Basa-basa na rin yan. Hello, Miss Nice Nice. May 3 bilyong viewers. 3. 3. Ngi. Ngi. 3 viewers. Hello, hello. Mga ninja, pahingi ng ninja. Pahingi ng ginger, pahingi ng ginger. Pahingi ng ginger. Thank you, thank you, thank you. Asa man si Sharon Duwason? Asa man si Makmak?
Thank you sa inyong lahat. Bye-bye. Bye. Thank you so much. Punta na tayo kay Sister Venu. Sister Winnie and family. Hello, hello. I love you guys. Thank you so much. God bless you. God bless you. Lahat ng legit, mga bisdak, bisdak. Thank you sa mga bisdak na mga kaibigan ko. Thank you so much. Thank you sa lahat ng sumuporta sa akin today and another day. God bless you guys. Maraming salamat po.
Sis been with me. I'm watching your harang-harang daga haba-haba imu harang. To. Ang haba ng harang mo, sister. Vinwini family. Sis Vinwini, bakit mas mahaba yung, mas marami yung ano mo, mas marami yung advertise mo? Ate Telma, sino ang susunod sa'yo? Chinik ko dito si Sis Vinwini, hindi pa siya nag-start. Tapos na si ate. 2 oras lang siya. Si Sis Vinwini, chinik ko, hindi pa siya nag-start.
Ewan ko kung si Leonora o si Sis Winnie ang kasunod. Sis, nice, na-play na kita sa na tapos na ako mag-play sa'yo ng 10 oras. Tapos na si Ate Telma. Tapos na si Ate Telma. Sis nice. Bye-bye na. Thank you. Bye-bye. Thanks. Bye-bye. Thank you so much. Nice. Thank you sa lahat na nag-BG. Thank you, MD. Miss Nice. Kumain ka. Kaya pala. Thank you sa lahat na nag-BG dyan. Thank you, Ate Telma. Thank you so much. Nice. Thank you, DM. Thank you. Bye-bye. Bye. GM channel. Thank you. Thank you sa lahat. Anishka. Thank you, Oscar. Thank you, Usmar. Thank you, Sis Winnie. Thank you, Ate Telma. Thank you, Gel and Kyle. Thank you, Hana Vlog. Thank you, salamat sa lahat.